Kini, surebol ang kita. Labaw pag abroad. Tingnan sila pabroron ko. Di ko mabroad ko. Pag kasal, kailangan yun nga. Napil miskilar si Mrs. Kaya nga umde ta sa bata o sa agianan sa bata. Wow! So, taning pag nabuhyara. Bisag ba magulra? Malipayon pamilya. Darling! Darling, niapas mo na ka noon. Ay, kaburing dun sa bahay. Ay, naku, 7 taon ko. Uy, nga, mag-usap ka dre. Na magulong ko. Wala man ako makausap dun para na ako mapuplaning dun. Grabe. Taon ka. Eh, nga, pwede lang tagbang matugtog ka dito. Ako, sa taon ka. Nakadami ka na? Mao pa'y pagsugod na ko lagi. Mao pa'y pakita na ko ng tapuka. Tulungan na kita, dali. Matabang ka? O, para matapos ka kaagad. Kamo di ka magul eh. Ilahin lang naman, dali na. Ay, kung pa yan sa kikap-hikap lang namin mga hapon-hapon, baka niya ka. Hapon na kakutob. Dali ya. Wala. Ay, taon ka. Eh, matabang mo ka noon. Pwede rin maakuran eh. Kesa naman wala akong ginagawa dun. Ang tagal-tagal mong umuwi, darling. Mao yun na naganahan ako ni mo nga. Di juga tapulan mo. Patabang juga bana ba? Darling. Ha? Isa tayo? Sa isa. Alam mo na yun? Ha? Alam mo na? Sa isa lagi. Taon ko eh. What? Ay, naunsa may taon ka ng buhatan yung taon. Ay, manamta ng gabi yan, tulog ito karoon gani niya. Pagbuntag usban niya. Pag denggi ka na kupadong rin. Pinumutay sa tanya. Pero usban na po. Naunsa daw. At matrabaho taon na eh. Darling, iba naman yung sa gabi, iba yung sa tanghali. Wala problema, darling. Human lang na to, darling. Uli. Ditso din ta. Nga na, pag pinumutay ba? Mamaya na natin ito tapusin. Mababalikan naman natin ito pagkatapos natin. Nya, wala yung pamakitong pala. Uli ba tani? Sayang nga sa oras, oras. Ano siya maka? Hindi na tayo umuwi. Nya, anak atas libon. Nya, okay na. Atas libon. Hindi ta taglibon na ni. Ano may tao ba? Kung okay makita tao eh. Wala naman tao dito, darling. Nya, ganahan juga. Kan din bagong kasal taon eh. Kinumutay mo tani. Hindi natin tagong kasalang. Lagi dapat. Iyak, baby. Sige. Ato lang, unahan lang. Sige. May ring hoy ni. Kan eh. Sabi gini. Ay, sabi. Ay, ibo na po. Kabi na bagong kasal in taon. Besi asa na pita. Ibo gindat. Higyan. Kan ako na mga tao. Isa mo na, darling. Buhay tao. Tira naglibon. 1 hour later. Ayaw, di ma. Daliran nyo kayo. Dali lang, darling, di ba? Mura damang ba? Damang karaan. Ipatong palawa na yun. Darling, tapusin na natin yun. Kaya dali, ato tingin sundin. Mas-masan na to. Sige, darling. Uli, bisang pila ka round. Nasarap ka, darling, mo. Eh, siyempre, ibang ugot ang kasalgot. Kaya na bang kinumutay nga, wa dito, wa dire, naari dire. Pero, darling, sigurado ka. Kaya mo pa kahit ilang rounds. Ilang round, ang kuy problema, ano eh. Basta ihatag lang tanan din. Kabalo yung ka. Kaya mo rin kukukakula. Tamis pa kay sabaw. Kinikilig naman ako sa'yo, darling. Darling, ha? Mamaya na natin ito tapusin. Ano naman? Nabitin ako isa pang round. Nabitin ka? Siya may tawag ka. Uy nga. Kapoy pa kong lawas. Nagtataog lang. Pabot ang mga 30 minutes. Buntad sa tanay, darling kay. Hapon na ba yan? Hindi na tayo alis, darling. Hintayin tayo nito matapos. Siya may tawag ka. Kabalugog kagod nga. Usa ka oras itong kinumutay nga. Mahap lang tagmayo na. Sige na, darling. Last na. Last na. Sana lang. Usa na lang. Sige. Darling. Yes. Pastila na na yun. Birada na buti noy. Handos ka po. Handos na po na darling. Akari yan ha. Di mo kakapaabot na sa balay ko. Ay, natagas libon. Matap dito, darling. Ikaduhang round na darling. Lupog. Hoy! Panguli! Ikaw na mo sa balay! Gawin na mo dila! Uy, formig naman ko. Gustusan ninyo, ha? Hindi ba kulahin mo, Istorbo naman masyadong yung babae mo. Bilis mo, darling. Tumatas na. Layas! Nawan, damang. Usa maka. Diyan lang,